guys! Welcome to my YouTube channel! Sira-sira. Idol natin si Gudicelli. Okay, dahil plastic lang naman yan, carry lang. Ganda, gorilla. Tripod. Wow, for my vlog. Thank you, thank you. Ay, tumanggal. Ano yun? Hindi natanggal pag-ikot ko. Ito lang, ginano ko. Ayun ang madikit. Wala naman, diba? Joke time. Yan ang tipa. Ito yung hindi guys. Paki-install. Tingnan natin. Try natin siya. Ayan, may pindutan pa. Ayan. Oh, ganda. Change. Ganda. My God. Ito, bibidyoan ko to, tapos send ko sa Lazada. Kulang. Pero ano, ganda. Love it. Medyo. Ayun. So, yan. Try na. A few moments later. So, ayan na. Try na nating i-test tong ating new ring light. Check ko muna yung difference. Off ko muna yung light. Yan. Yung light. Actually, dati ginagamit ko flashlight lang. Ngayon, ring light na ako. Ayan, change natin yung mga light. Meron kasi siyang option dito. Ayan guys. Red yung power button. Ayan, on and off button. Tapos ito yung nagpapa dark. Ayan, dark. Tapos nagpapa lighter ng color. So ito yung first option niya, parang warm. Ayan, warm. Warm yung color. Then, next naman yung next option naman niya yung parang bluish. Ayan. Tapos, pwede siyang lakasan din. Ayan, tingnan natin. Uy, ganda. Ganda ng kulay ko dito. Kitang-kita yung mga pangit sa mukha. Ayan, tapos next, yung warm yata. Ayan, ito yung medyo whitish, bluish. Ewan ko kung anong kulay yan. Basta second to warmest. Tapos pwede mo siyang nakasan. Yan. Pwede rin hinaan. Depende sa aura. Depende sa mood ni mother. Tapos change natin yung pinakamaganda. Yan. 君の虜にな